Good day mga kastudyo. Isa na naman itong putok-batok na mukbang. Dahil to this menu, meron akong crunchy pig intestine at yung tira na lechon belly. Last mukbang, ginawa kong lechon sisig. Ayan. Tsaka yung ginamit ko na sausawan ay sukang pinakurat at Mang Tomas. Tapos meron akong ice with Sprite. Sa mga hindi pa kumakain dyan, tara, kain na po. Simula tayo dito kasi crispy to. Yan. Yan, oh. Manalo, grabe ang crispy. Ito yung lechon sisig. Ang sarap nito, tapos manghang, daming sili kong nilagay. Yan. Sarap. Yan o, daming sili.
Sarap ng Mang Tomas sauce. Ito, walang amoy. Maayos ang pagkalinis ko. Sarap talaga. Ang sarap talaga ng sausawan.
That's it mga ka-studio. Bago tayo magpaalam, shout out muna tayo. Here we go mga ka-studio. Shout out po kay Mighty Ann Alpanta. Shout out Flori Pupa. Shout out kay Christy Marie Tura. At sa papa niya na si Regalado Tura alias Regal. So at sa lahat ng Tura family, shout out po. Salamat po sa panonood. Tapos itong last shout out ko, mayroon silang mga sariling channel, mga ka-studio. Support din natin sila. Si Gabriel and Miguel TV. At saka nagpapa-shout out din pala yung asawa ko sa cousin niya na mayroon ding sariling YouTube channel. So, ang channel name niya ay Simple Life of the Wing. So, support din natin siya mga ka-studio. Tapos yung friend ko nga nandun ngayon sa Japan, kakastart niya lang din mag-vlog. Tapos nag-try din siya ng mukbang. So yung channel name niya ay Bisaya Diso. So ayan po, thank you so much mga studio for watching this episode. Sana po nag-enjoy kayo. Grabe, putok-batok tong pagkain ngayon. Pero naubos ko talaga lahat ngayon. Ang sarap kasi, tapos ang crunchy. So bye-bye for now and see you for my next mukbang adventure.